Dalawang sospek sa pagpatay sa mag-asawa sa lungsod ng San Carlos natimbog sa checkpoint. Balitang tinutukan ni Kim Bandarlipe. Arestado ang dalawang lalaki sa barangay Bukbok, San Carlos City, Pangasinan. Ayon sa pulisya, tinangka nilang iwasan ng police checkpoint sa barangay. Nakuha sa kustodiya ng dalawa ang caliber 22 revolver, caliber 38 revolver, 10 sachet ng hinihinalang shabu at mga bala. Sa himpilan ng pulisya, positibo silang kinilala ng mga saksi na posibleng may kinalaman sa double murder case sa barangay Cubol, kung saan biktima ang mag-asawang Jessie at Flor de Liza Martinez. Nag-verify yung mga investigador natin at nakita nila na sila yung nasa CCTV footage. So at that time, tinawagan na yung mga witnesses. Sa kuhang larawan mula sa CCTV footage, makikita ang mga sospek na nasa labas ng bahay ng mga biktima. May teorya kami na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa komisyon o partehan na nagresulta doon sa ganong pagpatay sa kanila. Mahaharap sa patong-patong na kaso ang mga sospek. Wala pa silang pahayag matapos silang dalhin ng otoridad sa korte para sa inquest proceedings. Kasama si Daryl Peralta, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.